lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshis. Ayan, at ngayong araw na to, naku po, makakasama ko naman ang isa sa may mga pinakamatapang na muka sa Social Climber Squad. Ang walang takot na haharap sa aking mga hamon. Walang iba ang may pinakamalambot na pangalan. Yan, at pinakamamahal ng lahat, sabi nga nila, ano raw ito eh, very charming, tapos kaakit-akit, maraming nagmamahal sa kanya. Oo, pero loyal siya sa isa. Di ba ka? O, lang iba, tawagin na natin, Bagyong Uyong! Kamusta ka muna? Okay naman ako, ma'am si G. Ano pakiramdam mo na ngayon? Medyo matapang na yung ulo ko. Medyo matapang na yung ulo ko kasi kayo naman sakit talaga. Ngayon, parang ano na siya, okay na po. Ako, sana malagpasan mo yung mga hamon ko sa'yo. Bakit din nila? Kasi napakagandang hamon ito para sa'yo. Dito masusukat ang iyong galing sa pananalita. Pananalita. Handa ka na ba? Pwedeng adyahan ko yung dila ko. May adjustment sa dila. Para adyahan mo yung dila ko para makapagsalita ako ng maayos. Ayan, kasi yung pananalita ni Oyong is medyo parang rattle, no? Nauutal-utal. Ayan, ngayong araw na to, ang challenge ko sa'yo ay mga tongue twister. Tongue twinster. Twister? Kamba? Tongue twister. Familiar ko sa mga tongue twister. Peter Piper, pick up ako. Mahirap yan sa akin. Yan ang challenge ko sa'yo. Titignan natin kung gaano kabilis ang magiging yung memory mo pagdating sa pagkakabisa ng mga tongue twister natin. Okay, ready ka na ba, Uyong? Yes, game na! Okay, Bagyong Uyong, eto na. Nako, dadako tayo sa ating mga tongue twister kung saan kailangan mo lamang siyang mabanggit ng dire-diretso ng 3 beses. 3 try. Yes, kapag hindi mo siya nasabi ng tama sa loob ng 3 beses, meron kang parusa. Ayan, meron kang parusa, ha? Okay, so ipapakita rin natin sa kanya kasi medyo utalo-talo siya. Gumawa naman ako ng ating placard o cue card para mabasa mo, makita mo kung ano yung sasabihin mo. Nakabatuloy ako. Pero nandito, pag pinakita ko na sa inyo 1 beses o 2 beses, yung pangatlo, kailangan kabisado mo na siya. So, ibig sabihin, kung nakuha mo na siya ng una, pangalawa, dapat yung sa pangatlo, wala ka nang babasahin. Masabi mo na siya ng Masabi ko na siya ng tama. Correct. Pag mali, may penalty ka. Okay! Ito na ang ating unang word. Siopaw, siomay, at suma. Reservation nyo po is 5,000. Basa. Supaw, sumay, Siopaw? supaw. Sa pa. Siopaw. Siopaw, siomay, at sumay. Suman. Okay, tatlong beses, mabibilis, dire-diretso, walang tigil, walang butal. Go! Supaw, supaw, sumay. Supaw, sumay, sumay. Suman. Isa pa, last. Ready? Go! Supaw, sumay, suman. Mabilis, 3 beses, dire-diretso. Supaw, sumay. Parang nahulog. Ay, pangalawa na ha. Pag ito hindi mo man nakuha, penalty ka na. May parusa ka. Go! Supaw, sumay, suman. Supaw, sumay, suman. Supaw, sumay, suman. Nakuha. Nakaligtas sa parusa niya. Ito ka lang ang unang parusa. Okay, congratulations para sa siopaw, siomay, suman mo. Okay, narito na ang iyong next word. Ano tayo? Parang medyo may mga hirap-hirap naman. Okay. Pasko, Paksiyo. Last time, kaka-turn over nyo lang yung kanila ng Pasko, paksiyo. 5 times mo na siya sasabihin. Okay. Pasko, Paksiyo, Pasko, Paksiyo, Pasko, Paksiyo, Pasko, Paksiyo. Okay, first try. Go. Pasko, paksiyo. Balik na agad. Second try. Pasko, paksiyo, Pasko, paksiyo, Pasko, paskiyo. Pasko.
paskiw. Ano ba paskiw? Paskiw. Paskiw, last. Pag nagkamali, may parusa. Po, sir. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paskiw. Ano paskiw? Yo. Okay, mali. May parusa ka na. Okay, tawagin natin ang ating tagabigay ng parusa. Ito po sa akin. Inday ka to. Yan po siya. Pakibigay natin yung kanyang unang parusa. Ano parusa? Ito yung unang parusa, kailangan mo lang siya mainom ng diretso. Lahat? Tawagin na natin. Inday ka to. Inumin mo! Inumin mo! Yes, straight. Ay, ano mo malaki dai pe? Eh, medyo malaki Straight. siya. Batangas. Sige, wala ko ang mama, wey! Asin? Ay, bago pa yung istorya. Ano? Paano na sila? Asin. Asin? Oh, kasi yan yung kalamansi. Kalamansi puro yan. Okay, next! Na. Palala ng palala. Palala yung ating mga word. Next is, ay bituka, butika, butiki. Ito ka, bituka. Wala, nakakingin ito pa di mga kanya. Go. Ito ka, butika. Butiki. Tatlong beses lang. Okay, harap sa camera. Ready? Bakit ang grip? Ang hirap naman yung ganito. Yan kayo challenge eh. O, pakasama natin kay Brenda. Tatlo lang, te. Bituka, butika, butike, bituka, butika, butike, bituka, butika, butike. Oo. Muna. Ano yun? Butika. Ito na kulay lang sa butika. Bituka. Bituka. Yung requirements niya sa Butiki. Okay, Parang ready? ayaw mo nakita niya butike kasi kamukha mo. Ready? Bituka, butika, butike. Bituka, butika, butike. Butika, butuka. Butok. Ay, oo. Ilan ba? Okay, next try. Ready? Go. Butika, butike, bituka. Bulol talaga. Okay, last. Pag di mo ito nakuha, may parusa ka. Go. Bituka, butike, bituka. Wala. Okay. Narito ang iyong pangalawang parusa. Mudikit na ganun sa Ayusin Na, natin. kasi nuyo. Ready? Harap ka kasi yan. Ready? Hindi natin. Wag ibaba mo kunti ang laki ng noo. Pareho ng laki ng noo. Ready? Hindi natin. Go. Go. Hindi ito ba hulog? Ikaw na lang. Ako mag-hangout mo. Hindi natin Ito mo na. Pikit ka muna. Tingala. Ready? Pikit ka, pikit dapat. Pikit lang. Tapos gagalaw mo ka. Ready? Pikit Go. lang, pikit. Go. Galaw-galaw. Wala. Wala. Ay, wala, mahirap. Okay. Ready? Go. Yan. Risa, Taiwan? Diyan kayo? Bikit siya. Bikit talaga. Alam mo, mababagsak mo siya. Gano'n mo kasi, gano'n. Yan. Dumikit talaga. Dito natin ilalagay. Nag-vlog ko sila. Bawal yung Gano'n mo kasi. Yan. Isa pa. Bawal i-reveal Yan. kita. Yan. Dali. Baba. Baba pa. Ano ba? Hindi lang. Gano'n mo kasi. Parang yung malang. Diba? Parang kapamangkin mo yun. Ayan mo tinarashoot. Okay. Okay. Thank you! Ang galing na. Nakagay kami ganun. Para sa ating panghuling tongue twister. Okay, tongue twister. Ito po ang 77 puting tupa. Mars, ano yung tinapay nila yung ito? Okay. Dahil ba sa'yo? Ready? Masala isa pa? Puting. Puting pot, puting. 70
puti. Pitumput, pitumput, puting, Puting. puting, pitumput, pitong, Puting. tupa. Dito ka. Ready? Tatlong beses lang ha. Pitumput, pitong, puting, tupa. Ready? Mars. Pitumput, puti, tupa. Pitumput, pitong. Pitumput, pitong. Puting pot, pitong, pitong, puti. Pitong, basahin mo muna. Pitong po, pitong pot, pitong puti, tupa. Tatlong beses mo rin Dito pa ako sasabihin. nakuha ko lang. Go. Pitong pot, puting, puti, tupa. Isa pa. Puting Ready? pot, puti, pitong, Ah, puting, tupa. Pitumput, pitong, puting, tupa. Sa English, 77 white sheep. Thank you. Okay, ready? Pitumput, pitong, puting, tupa. Go. Ay, Mama Lily. Puting pot, Ano? Pitumput, pitong pot, puti, pitong, puting, tupa. tupa. Go. Pitong pot, pitong, puting, tupa. Pitong pot, puti, pitong. Last, pangatlo. Pitong pot, pitong, puting, tupa. Puting pot, pitong. Bakit tatlo? Aray ka. Ilang beses mo gusto? Dalawa lang. Sige last na ito. Pag di mo nakuha, challenge tayo. Go. Pitong pot, puting, Wala na. Pitumput, pitong, puting, tupa. Last. Go. Ang dami mong chance talaga para makuha. pitong pot, pito, Thank you, puting, Mars. tupa. Okay. Pitong pot, pitong, Aray ka. Okay. mabilisan. Dahil dyan, mali ka talaga. Challenge talaga tayo ngayon. Okay, para sa ating last na parusa, narito. At ipabot ako ng blindfold natin. Ano, Ma? Yang isa, hindi. Ito? Ayan na lang. Yan. Okay. At habang iba-blindfold kita, kailangan mong tumalon ng 10 beses. Sampo. Kailangan hindi ka sasabit. Okay? Kami ni Ate Gina mag- Ay, kayo dala mag ano? Hindi, tatalong ka lang kami mag-ano. Thank you, Ma'am Yari. Oh! Okay, dito tayo. Ilan to? Ilan to? Okay. Naglalaro ka ba rito? O, kailangan tumalong ka lang ha. Ate Gina, doon ka sa kabilang side. Sa sample tayo ha. Ay, hindi dapat pala, ganyan. Dito ako sa kabila, Ate Gina. Yan. Salamat po. Okay, ready? 1, 10 beses lang. Alam ko dyan, base baka matabang. 1, 2, 3, go, talon. Ulitin nga! Tatalon ka lang, tatalon. Ay, lang ako. Tatalon. Naman, Jela? 1, 2, go. Ano talaga? Hindi tayo magtumba sa talon mo, no? Okay, 1, Sa dalawa, isa pa. 2, 3, go! Hanap ako ibang angle to. Wait lang, wait lang. kami! Hey, Ma'am, si Chi! Babalot si! Uulat na, lira! Yan. Di pa i-ganyan ko, i-ganyan? Okay. Isa pa. Galingan mo ha. 1. Dito ang harap. Yan, tapos tatalo ka lang. 1, 2, 3. Wait lang. Ano yan? Tatalon lang, taasan mo yung talon mo. sige. Tapos 10 beses, Para dapat punta, Day. dire-diretso, hindi ka One, ako, matitip. 1, 2, 3, go! Ha? Talon! Sprite na.
Sprite ha, gamay dyan. Sprite. Ang hirap kaya. Isa Ayan. lang, Sprite. Siya ba, Gamitin siya din ba? siya dyan. Huwag na lang tukuan. Sprite gamay dyan. Luigi! Papa Luigi! Okay, 1, 2, 3, go! Hindi mo tayo magtayo ka! Hindi magtayo ba na go? Tumalong ka. 1, 2, 3, go! dalawang talo na yun. Diretso! Diretso, day! Sige, Diretso. limang talo na Ako. makaligtas ka. Go, 5, 6. Sa mga pagkakuha. 1, Sige, bayaran pa ba? 3, wala pang go! Wala pang go! 1, Day, Sprite gamay day! 2, 3, go! 1, Go, day! Day, day! ganito ha. Ayusin natin. Ayun, di pa nga tapos yung limi. Dire-diretso na maririnig mo naman yung tunog. Maririnig mo yung tunog. Okay, ready? Naulan na. 17 minutes. Last na to ha. Last chance mo na to. Last chance. Lima, dire-diretso lang kahit limang talon lang. 3, go! Dalawang talon na yun. Dire-diretso. Diretso, day! Sige, limang talon na makaligtas ka. Go, 5, 6. Sa mga pagkakuha. 1, 2, Bayaran pa ba? 3, wala pang go! Wala pang go! 1, Day, Sprite gamay day! 2, 3, go! 1, Go, day! Day, day! Day, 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 day! wait lang. ayusin na. Tagalin, di pa nga tapos yung limi. Dire-diretso na maririnig mo naman yung tunog. Maririnig mo yung tunog. Okay, ready? Naulan na. 17 minutes. Last na to ha, last chance mo na to, last chance. Lima, dire-diretso lang kahit limang talon lang. Okay, ready? Ito kami ha. Okay. Ready? 1, 1, 2, 3, 3, go! Go, day! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, day! Day, day, day! Di ba? Pinagpawisan ka. Ayun pala si Jenna. Galing-galing na! Mukhang tanga. Congratulations! Ayun pala si Jenna. Ang galing-galing na! Yawa! Mukhang tanga. Congratulations! Yung huli mo na salita, 70. Pitong puting pangit. Ay, maraming salamat guys! Ay, day, day, day! Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Mom Shiji, and of course, Bagyong o yung pro. yeah, kasama na iba pa namin mga social climber sisters. Maraming salamat guys! Ati Gina, thank you. Hindi kami Promote! At ang aming Kami naman. Dajilot! Rajilan! And Mom Shiji, Batalutsi! Sinday ka to, Kalimato! Guys, please, wag po kayong mahiya na mag-PM sa mga social climbers regarding sa mga gustong umorder ng ating tapa, chicken, and sushi. Guys, maraming